Hi everyone! Welcome back to my Discovery TV. Sa video na ito guys, tuturo ko sa inyo kung paano mag-laminate ng walang laminating machine. Tama po ang narinig nyo, no laminating machine. Panoorin nyo po kung paano, at kung di pa po kayo nakasubscribe, click subscribe para updated po kayo sa mga latest video.